iwasan. Pagka masama, iniiwasan. Bakit po, mas okay po na iwasan po muna ng mga eskwelahan na mag-imbitan po ng mga... Dapat lang naiwasan yan para hindi magkagulo-gulo. Dapat lang naman na hindi isali yung mga politiko. Kasi graduation moment po yan ng mga estudyante, bakit po sila sasali? Yun lang. Pwede sila umiwas para hindi maano yung mga politiko. Kasi bawal dapat. Kasi para mga estudyante po yung... oo, para sa estudyante kasi yun, ma'am. Dapat pag estudyante hindi kasali ng politiko. Oo, ganyan talaga pagpag. Okay lang ba? Oo naman, mas magandang walang politiko kasi ano yan bias. Pupunta yung kabila hindi, kailangan pantay-pantay walang pupunta. Tsaka mga bata yan, hindi pwede sila sa mga politiko. Buti kung mga nanay, okay lang, yung mga bata yan Pero hindi po, may iwas din. Experience po. Oo, ganun. Meron, oo. Medyo awkward po. Oo. Experience na.